Okay, mga OFW. So, ito na yung nakuha nating labong kahapon. Okay? Ready? Smile ka. So, babalatan natin ngayon at hiwa-hiwain to. I-prepare kung paano linisan tong labong. Okay, so, kikita nyo to. So, tatanggalin lang natin itong paikot yung balat niya. Ito nyo ba itong balat? So, tatanggalin natin. So, gaganyan natin sa gaganyan. Yan. Tapos, tatanggalin na galing balat. Yan yung balat. So, ulit-ulitin lang natin yan. Okay. Pagkatapos, lilinisin natin itong gilid nito ganyan. Okay, dito ka lang dyan. Dito ka, oh. Yes. So the hot. Matikar na pwesto to camera. Pang-pis-pis ko. Okay. Kita nyo ba to? Okay, ayos na siya, di ba? Malinis na malinis. So, ngayon ito, kailangan linisan natin yung gilid nito. Gilid niya. Eat it. Malinis na. Gawin natin ito, medyo matigas siya. Tatanggalin natin tong medyo matigas na part dito. Bago natin hiwain. Bago natin. Kaya pa rin inong siya. Okay, so ito ulit. The same process gagawin natin. Let's go cutting. Bakit nalagay mo sa mesa? Okay. Ngayon, hiwa-hiwain natin itong labong. Hugasan muna natin. 30 ah. Okay ba? 30. Sige, hugasan mo. Hugasan mong mabuti. Tanggalin mo yung kulay dilaw. Oh yeah. Oh. Dilaw ito. Oh, tapos na yung isa. Yung isa naman. Itanggal mga buhok. O kaya nga, tanggalin mo yung buhok-buhok niya kasi makati yung buhok niyan. O yan, ganyan. Okay. Okay, so slicein natin yan. Ganyan. Maninipis ang slice. Itong labong. Maninipis. Yan. Yung kikit mo, muntik nang nahiwa. Sige ka, ah. So, maninipis lang ang hiwa. Okay. Labong. Okay. Katapos nito, Kuya, yung kamay mo. i-slide nyo tong labong pa ganito. Slide nyo siya ng pa ganito. Okay. Tapos, slicein nyo ng ganito. Pahaba. Strips. Yan. Wow. Yan. Ang ulo mo, Daddy. Yan. Okay. Yan. Strips lang siya. Padawat mo ginidalig mo amin ito ni Carl. Gidalig yata, padawat siya rin. Dalig nga. May owner yo. Kada ta na higit kalsadaan. Kamangatan na. Kape ko naman inalamiday. Nalakay ka. Pelay na lamin. Dito kalsadaan. Okay, so kita nyo ba to? Okay. So, ayos. Okay. Okay, so kumain mo to, videoin mo to ah. So, ilagay nyo dito sa may tubig. Okay, balik ulit dito.
Yung ulo mo nakikita. Sabi ka dyan. Okay. Ayan, so pagod na si ate. Sumamaya ulit. Ano ito? Okay, so konting hiwa pa tayo dito. Okay. Okay, so konting hiwa pa dito. Slice lang ng gano'n. Slice ng gano'n. Okay. Tapos, i-slice natin. Slide natin pa gano'n. Okay. Okay, so kita nyo ba to? Ayos. So ibo-boil lang natin to. Bo-boil. So pwede nyo na after boiling, pwede nyo nang gamitin sa gawing atsara or sinaloyotan na labong, adobo. Yan, pwede yan. Pwede nyong gisan ng karne ng baboy. So yung labong na iniwaiwa natin, ibo-boil natin yung labong ngayon. So, pagkatapos ma-boil, pag malambot na siya, pwede na natin siyang gawing atsara, sinaluyutan, o kahit ano. Okay, so, tagay tayo ngayon ng kahoy dito. Okay.